What's up mga ka-Boulevard? Meron tayo dito ngayon, chicken feet. Yan, may balat pa. At chicken head. Or mas kilala sa tawag na up and down. So ang gagawin lang natin dito ay babanlian natin ng mainit na tubig. At tatanggalin natin yung mga excess hard skin ng paa ng manok. Sunod naman natin ngayon yung ulo ng manok. Tatanggalin natin yung mga excess feather, yung palong at tuka, pero hindi ko na ipapakita, i-skip na lang natin sa video. So, tatanggalan na ko. Goods na to. Goods. Luya. Bawang. Sibuyas.
star anise. Pinagsama-samang bay leaf, dried oregano at cinnamon. Del Monte pineapple tidbits. Soy sauce, any brand na gusto nyo. For the first time sa aking mga content, gagamit tayo ng palayok. Lalagyan natin ng mantika. Simulan natin siya sa pang-simpleng gisa. Simulan natin yung tuya. Sunod natin yung bawang. Shout out sa nagbigay ng palayok, no? Maraming salamat. Natuwa yata sa video natin kaya tsaka ko na siya shout out. Dahil tumangging magpaano ng pangalan, magpabanggit. Sibuyas. Hindi na natin yung sili. Patis. Unahin na natin si Daw. Sunod natin si Up. Tulo. Unahin natin yung paa. Si Daw. Si paa. Si Up. Natin. Ayan. Sakot siya ng ating up and down. Ketchup, tomato ketchup, soy sauce, liquid seasoning, Sprite, malamig pa,
Lagyan natin ang ating star anise. Tahon. Paminta. Lagyan natin ng madami para maanghang. Asin. Pakuluan lang yan hanggang sa lumambot.